friend. Nakulong ta diri sa kaning evil doctor, my friend. Iya akong brush yan, my friend. Iya akong brush niya akong take, my friend. Tapos siyang brush, my friend. Hait kayo, my friend. Yo, my friend. Sumang kistura ta, my friend. Muha, are you ready for you? Isa dyan. Dili ba ko ready? Di ba ko ready? Hey, kaya nito press na ko. Tubal, give me a second to get my sama na. Oh my god. Skip tayo mga friend. Yawi. Nan. Mag-creepy kayo na akong mga friend. Oh my god, yang ngipon kikuan. Sama ni. Find the key. Tipay the key. Kani? Hindi. Ay, bus. Hindi tumao. Okay. Dapat sa mga tupis ani. Oh my god, unsa may ngipon ani? Pwede na butang base track. Mani. Look. Okay. Terus not okay. Unsa ani? Mani. Ako balusan niya. Okay. Numus ka sa tubig. Okay, beta. Oh my god, man. Yung unsa mani. Mani yung toothbrush. Oh my god. Unsa na siya, guys? Oh my god. Wala ko nalag, ha? Tapos napoy dari mga trap. Oh my god. Para unsa may mga trap sa ngipon. Beware, Bob's pet. Okay. Beware, Bob's pet. Oh my god. Unsa man na Bob's pet. Bob. Unsa na ka? Imong alaga kay. Hayat kay. Okay, pasti. Oh my god. Wow. Yan, alaga. Oh my god. Let's go. Okay, hinay sila mo dagan. So, okay, dito. Okay, let's go. Kripo po ang best po niya. Ay, oh my god. Sus. Kahait sa ngipon. Let's get started. Okay, we are here. Wow. Electric pan na. Tayaon. Hinay lang dagan. Ano siya magitawagan na, guys? Sama. Okay, arito sa mga alam kayo na Ben. Pinakalis. Okay, let's go. Oh. Okay, dira na. Nakalampos na ta. Diyan po ni. Aw, tahi. Tahi ba ni? Tahi na, puti mo sa ngipon, tapos imo nga ibutang sa bertahan. Tapos imo nga kariton o abri ang bertahan para mawa ang ngipon. Marang tang ang ngipon doy. Kaya areta sa elevator. Di may elevator. Itawag po na siyang elevator na siguro sa ali dire. Iwa may array, so kanina nga itong pisito. So, dito sa elevator. Okay? Let's go. Magpusto sa dadaan. Hindi mo tamahulog ka rin. Hinay of life. Okay, naabot na sa laba. Okay, dili na mamatay tayo. Okay. Naabot na sa laba. I don't know why naabot na sa laba. So, cave ba siguro ni cave? Yeah. Okay. Maganda naghigda ko magbabarog man ito na. Malingkod mo lang naghigda mo ko. Okay lang. Ambot na ta. Ambakan ako. Sama ni. Kasol. Oh my god, and let's just get into it. So no one can. Oh my god.
Let's walk to the bridge. Easy ng bridge. Lah. Oh my god, let's go. Oh my god, mo niya akong pinaka-easy na. Oh my god. Ano ba, let's go. Oh, diba? Oh, diba? Oh, manala yun. How bright in you were. Okay, manata. Find the lever. What's that? Let's go. Iya, apa ba? Okay. Oh, cut. Bahala ako diya. Oh my god. Iyawan ko na ay. Nan. Yan na. Mulam sa sayang ngipon. Oh my god, yun na yun. Oh my god, nandidit na ta. Oh my god, diba? Oh, kuya kay ko. Pero kay ko sa tower out. Oh, diba? Oh my god. Saan po na? Oh my god, okay. Dulingon na to si nan. Op. Oh, diba? Oh, diba? Oh. At guys, hopefully nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe and pindutin nyo yung notification bell para ma-notify kayo if mabagong akong video, my friend. So, bye, my friend. Have a nice day.